Guys, yung vlog natin ngayon is tungkol sa itahan natin yung BMW showroom at tingnan natin yung bike na in-cruise nila na bago at ating review. Okay, so nakita ko kasi sa ad nila yung video ng bike na in-cruise nila, so curious ako makita in person na in real yung bicycle nila na BMW Cruise. So kailangan ko puntahan ngayon at titingnan ko mismo, i-video ko para i-vlog ko kung guys, nandito na tayo sa showroom ng Abu Dhabi Motors kung saan yung BMW. Okay, natin yung bicycle nila na N-Cruise. BMW Cruise bike. Ang weight nito is 13 kg. Yan siya. Meron siyang 3 available sizes, small, medium, and large. Yung frame niya is aluminum. Yan. Designed by Design Works. Ang brake niya ay Shimano. Yan. Sporty handles and tires of Continental contact crosser. Rims niya is Rodi with 28 inches black. Guys, at ito naman po yung silver color na available nila. Yan guys, ang ganda. Ang price nito tingnan natin. Sa 5,320 dirhams.